mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. May nabangga da ang mga tugang kantren ka sa bagong agad yan sa may parte Kandaraga. Igoda na nabangga sa tren ka sa bagong maaga dyan sa Daraga Albay. Bata ka sa bago, pag mata kong mga alas 4:30, so busina kantren, so gari baga so naipit na... Garo so naipit na kawayan. Makanjaw ka na naman ngayon. Kan makusugod pig reklamo. Ngunya na maluya pig reklamo. May nabangga databi dyan sa may parte gari Kulyat area eh. Basta bago nagimata akong mga alas 4:15, no? Nagimata akong mga 4:50, nadadangog ko sa tren mga 4:45, nag-agi gayon ito. Ang busina medyo so maluya, maluya tabi so busina. Pero yung ano ito, may nasabitan palan na na sarong lalaki. Ano? Sabi, di nila ganda tabi dyan mga tugang sa BRTTH, ha? Alam mo daw ang follow-up report ka yan. Ni Diyos mabino kung kumusta tabi, mga tugang so biktima, hali po dyan sa luwas. Anong kutakay na dapat ang mga busina? Habang nag-aagian rin, nagbuburo barayli. Joshua, ano nangyari? Hello. Go. Good morning sa mga parantabay. Sa kabalik pasanakan biyahe kan tren na Naga Legazpi. Buwan na naman sa sarong lalaki ang nasaltik sa bagong maagahon sa Purok 7 kan Barangay Banyag sa munisipyo kan Daraga Albay. Sa impormasyon na nakawasan bisig nyo sa pagkatagurong tango niya na pagkaga kay Daraga PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Edgar Asupea. So, biktima tabi ni Henry, stable naman. In fact, naglakaw-lakaw na nga ni kaya. Ngayon duman sa ipatura kan Daraga PNP para magpirma ng, kumbaga, sertifikasyon ng disinterest o dahil naman tabi ni Henry makaso duman sa mananito kan PNR. Ang nangyari palang tabi ni Henry, madaling araw kaso bago kan mga lampas alas 12 ang magahon tabi BP kan mangyari ang aksidente. Sigun kay COP Asupea kusog sa pakipaguro niya duman sa biktima na sarong 36 anyos na residente kan Barangay Banyag, Purok 7. Naglakaw-lakaw ini sa may relay pagkod sa kumbaga gari na balik bata na wala sa wisyo. Abo mo yung mabangnuan, yaw na sa may release. Yaw naman padangadang sa tren. Kaya marinig dito Henry actually nasalpok o may tuminama sa iyang bakal o kaya tartekan tren. Kumbaga ang nangyari, yaw na niharamiho na sa may release. So, puwersa, hali sa dalagan kan tren. Ito sa nagkaon sa iya para matumba asin magsapar nin dit man sa ng rungas sa iyang mga lawas. Naka-record naman ini sa ipaturakan na Daraga PNP sa BPP Henry. Kuni so biktima nasa maray naman na sitwasyon pasiri na nga sa ipatura para magpirma. Dali naman siya masaangat ng kaso. And yao naman duman so representative sa PNR na yun nagpamanihar kan tren para sa magkanugot pang hururon o kaya disposisyon sa BPP Henry. So na matandaan, nagkapirang simana o inabot nga din na nagkapiraman na bulan na dahil nagkaituan ng operasyon na tren na biyahe Naga Legazpi dahil ang nagtunin ng democooperate sa pakatapos na uminaging bagyo sa nakaaging taon. Sa mga nakaaging banggi, siguro nagtitest o kung ano ang pasistema
sige ba lang subalik-balik ang mga tren. Pero dahil sa official meeting nagbubukas na kumbaga biyahe na nag-pick up yung pasahero. So, sagkod na mangyari naman ang accident sa Subago kung sa rin saro ka naman natin dito na di kanta. Sa ang sabi ni Suki Asoteya, kumbaga supuerta, suparos na dahil sa dalagan kan tren, iyon nagkausa para matatumba su biktima and magsapar ni na rungas ni na rungas sa sayang lawas sa Bitonre. Ang pero hapot. sa kanyan, kung Yes. naman, stable na. Ang hapot, Joshua, paano niya dahil na malisyan sa tren? Ito dapat ang haputa. Siyempre, ang tren bagharay pa, manadangog mo. Paano niya dahil na malisyan sa tren? Di man pala siya tinamaan, di ba? Kung sabihin, nakatindog siya. Ano? Kung man kita minamatay ang bakal o parte kan tren. Kung sabihin, nakatindog siya, haranis sa release kan, nasa gilid kang release kan tren. Ang sabi ni Siupi, lalakaw-lakaw ngaya, sagkod sa biglang na marikmata, yaw na palang yaw naman sa tren. Kung sabihin mo, naglakaw. Iyan bagang release na yan. Aray, nadangog ko nga sa tren kasuapon. Ako sa bangaga, dangog ko sa anong na naglakaw-lakaw siya duman sa release, tapos bigla na sang yaon sa tren. Biglang yaw naman sa tren, kusog kang kupura sa baga, Suparos. Iyon nakapatumba sa yan, Bilipi. Ang tao nga ni pag may minaparos, minatong bangka ampang, iyang pang tren, dakulaon. Ay, nako. Paano daw yan, adi? Di, okay man siya ngunyan. Okay naman data. Sabi ni Siupi, nagpasyar na makikuman sa ipaturakan na pulis sa talaga na pirma na disinterest o kumbaga na man nasangat min kaso, sabi dito. Okay. So, tren, nasa biyahe ni Pasiring digdi sa Legazpi, hali duman sa Naga, na mangyari ang accidenting iyan sa PNR sa Purok City, na barangay Banyag. Kaya ngunyan, balik naman sa operasyon na tren para balik magaling. Ngunyan napit sa 26 na Pebrero. Kaya siguro nakalingaw ng picture ba? Kaya dagdag ingat naman dito. Lalo na itong sa mga hararaning relays. Kuda, iyan na concern mo sabi mo na medyo nagyuyo naman dito sa Busina. Iyo man talaga sa totoo lang, taga Subago, 4:45, paluwas ako, nadadangog ko sa tren. Amo siya, toot. Bata natas na, nagparainom kay Diyos, Tapos, pastor. Poot! Ito kaya ako niya nagsipon. Isa nadagog kang masina kasang aga. Hindi kung nadagog kan mga parantabay ito dyan sa release. Baka may nagdadangog mo niyan. Baka may stoy, mga busing. May nagdadangog naman yan sa gilid kang release. Nadagog nito sukas ba ang aga? Sabi ka, Poot! Poot! Gano'n siya nag-agrangay na daw masabot. Poot! Gano'n ba sa pag-iipit? Gano'n so, tituluwaso na ba ka? Nasupog ka na ganda may madangog ang kataning mo. Poot! Ito na yung parang Awinda, salbata ng pangyarian sa mabaka. Pero sa iling ko, dapat mag-ingat kitang mga tao ta. Di ka man kagala. Manay ko ng tren auto na magpreno, na katamaan. Ang again kan tren, senda yan. PNR authority, ano yan, PNR jurisdiction yan. Di ka basta-basta magparabalag-balag dyan. Brother Tininda. Poot! Poot! Nagkong ko ng kasumagong aga. Ay, nalagit ang taga-tapit. Pero sa ala ko na, baka may nagdadangog na taga-release. O, kamong nagdaan-tabay-tabay, pakitext din ako kung totoo ang pigataram ko, bako, na kamong tabing na inagihan ka sa buong aga. Mga before 5 eh. Diba? Ganun, tingin man niya, gawin ng ganda sa nasa bus ka ba ka, Joshua? Tapos ipit mo. Poot! Ganun mo so. Pero siguro maray. Kaya kayo nakamali siya. Maray ko sa harong ta.
pipakonsiluan sa daan mga kataraning kan sa loob kang haraw. Ang tiripuasan. Awin na. Okay. Kaya sabi dito, at least, kumbaga, dahil nagulpe, sabati binabalik sa para naman subiyahe kan tren. Ano ba Dahil yan? nagulpe so, biktima. Oo. Kunyan sa na, natumba ka na dahil sa pirsa. Oo. Pero mas malindit sa lawas. Oo. Pero ngunyan, mapirma na duman sa ipatura kan polis. Oo. In disinterest, dahil man mga kaso, dahil duman sa nangyari aksidente. Purok City, ang Oo. barangay Banyag, Caragalba. Just Ayan. Pabino, City. Thank you, Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Naganood ito naman. Garo, mga pasado, mag-alas 4 maaga, baka mananggad na. Uy, kamong mga naka-star tabi dyan sa release, ako nag-star man ako sa release na haloy. Mag-ingat po kita, maski dahil dyan kitren na naka-schedule, malay mo kung may bigla. Pero pag tungtong mo dyan sa release, tabi, mabifeel mo yan na kuwang kan tren. Di ba? O, kamo, di ba? Ano kung may nakadangog lamang na ano yan. Ili mga ano yun, pasmado sa tunog kanina, bata nagatrabaho kita. Totoo. Bako man sa kung ano, yan sa nadangog ko. Nadangog ko man po, cute ang busina, banyag po ako, o sinabi na, yung mga, sabi ni Bossing Raul, maray na aga tabi dyan sa imong negosyo sa PYC Enterprises para po mga tugang sa mga dekalidad na VHF Radio. Dumayang kamo kay amigong Raul Calio sa Orosite. Ha? Good morning. An maray kanserhen, kudalan mag-ibong-ibong. May COPD na subusina. Hello? Ang nadangog ko bro, so silbato kang paraputo na naglilibot. Ibaman sana. Medyo maloya mananggad. Medyo maloya so silbato mo niyan. Masabi sa taga-Pina, di na nga akong padumanan sa ino. Kan makusugon nga, nagreklamo sa mga tao, tatururog pa nga kami, makusugon ang busina. Hindi nga ako, magluya. Di nga kaming padumanan sa indo. Pag madaling aldaw baga, tahimikon. Kaya dawa so, kunyan, nadadangog ko man talaga digdi sa itaas. Mas makulog pa lang so sa puto. Mas makusog pa so sa puto. Pero bro, dagog mo so, kang inot, dagog mo so PNR, na busina dyan. Ayun, dangog ko digdi. Oo, diba? Kumbaga, may man, from a distance na ma-distinguish mong tren yun. Kasi tahimik pa eh. Iyo, totoo. Totoo. Ngunyan bro, anadangog ko, so nagalibot ka para puto. Iba man ito pa rin. So sa puto, puput. Diba? Kaya, Oo. day ko na dangog, sutro ko, madaling aldaw. Okay. Sige bro, salamat. Morning. Morning. Bintang yan mga amigo, sa PNR, pasensya ka mo, paano kaya hindi ka muna po ng kibasta-basta na may ma-interview kami dyan. Pero sa totoo niyo, upo, totoo po talaga digdi sa PNR daraga, totoo po, sinabi na, good morning hen, bata may pigigibo ako sa imong sarawayon ka, nagyula ko kang pigigibo mo na, gariso, ata nangan, yung pigasabi tabaya na, mga pangyayari sa kinaban. Yan kaya ngunyan basta hindi kon agree ka mong nag-antabay. Ako tabi pag duminalagan niya ng tren, dahil kanyang kikarason-rason. Pag tinamaan ka dyan, tabi, dahil mo man pwedeng basulon dyan ang tren. Ang babasulon dyan, so tawo o birang bisan na bangga dyan ng mga auto. Tapos hindi po, dahil man kipreno kaya automatic na binapundo yan. Duman nga na Singapore, igod naman kay MRT na itong sakaya na top up, ipaglang mo, toot! Itsukard mo, ito na, toot! O yun na, slog ka na. Pagbalar ka na, makusugon sa pilang, toot, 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 toot. Door is closing. Next stop, Jorong West. Toot, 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 toot. Makaskasuron ang dalagan kan. Mailing mo so, mga building nagtutumba sa kaskaskan. So, dalagan niya. Pagkapunta sa inutan, tut, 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 tut. Door is opening.
Tut. Awinda. Di ko alam kung di pa kaya ako nakasakay dyan sa Pinar na sa Legazpi. Next stop, Somerset. Tut. I mean, sa totoo lang, mga tabtugang, mga pagiriba, pirmi kitang daog pag kita na diskuido dyan sa Riles. Kaya ako natuda na ako na pag ako makross dyan, bibaba ako ang pinto ko yan sa may driver seat. Bibaba ako, gusto kong madangog kung may nag-agi o dai. One time, binaba ko sa pinto, sabi ka nagsakay sa kuya, tuyo, sara mong pinto, may link kita. Ay, ginako, sorry. Ay, ano ko niya pa si Mrs. Harong, talas 8.05 na 8.05 na baka, kung wala naman si Mrs. Harong, garay, naghalit ako mga 7:30 gayon. Iyo tabi, sir, maluyahon ang busina. Naglakaw-lakaw gayon. Ay, di ko aram kung ano circumstansya niya. Pero, nakikigya ko. May nagarapod sa kuya kasubago. After kan sa kuyang programa, may nagapod. May nagapod. Pagkatapos, pagbaba ko dyan, naghiling-hiling ako kung makaon-kaon lamang na kung ano dyan sa baba. May nagabot si Angel. Lalong nariburok, di ako nakahawit kang pigakaon ko, may nabagang sir, pinako sa in. Diba? Alright. Sir, muya ko po mag-inform mga tao na mag-iringat dyan sa may part kang Rizal Street. Dyan sa may, may nagparking ng gad na nabayaan ang auto na nakabukas. Kung may mga gamit, day pagbayaan na wara. Grabe ang salisi dyan. Ayaw na nga ni baga. May nadakop na baga dyan sa utong basag kutse. Tama ka po. Alright. Hen, totoo po ito. Maluyaw sa busi na kasabong aga. Garipundido. Ayaw na nga ni yan. Anyway, basta at least nag-confirm ka muna. Maski ako tabi na reparo ko na bako maray, tabi, mga tugang sukan, ha? Yan si Jenny sa newsroom. Shara, siya niya on dyan. Angel, yun si Angel. I-double check mo na ni Isukang kanta, report yan. So, i-report sa paper-report ko nga dili nga daw tabi kay Mara. I-edit mo na. Yan na, ginibo kaya ni ate, singa na yan na yan dyan. So, intern ta dyan na naka-eyeglass. Singarang kanoy, so, intern naka-eyeglass, singarang ka ini, si Jace. Si Jace. Yan. Yan, ayun. Alright, sige. Alright, diyo na. Sabi ni Ma'am Yet Cornelio. Good morning, Ma'am Yet. Ma'am Yet. Kung kataning taka, Ma'am Yet, kinudot ko ang singit mo na sarawayon ka na. Ma'am pa nang meaning mo kang kwan. Mama nang meaning mo kang PNR. Ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang nadara, kan sobrang pag-inom nin, ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tangaring wag mga tay, kay puan po nasabayan ng protection Leverade Silimarin Capsule, ang Leverade Silimarin Capsule, igwa yan kay Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa roldo na pag-inom kang Leverade. Pwedeng mapugulan ang pag-inom kay ini, asinsiring man, pwede po na mapugulan ang paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig man uminom uday, mas maray po ng Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Ang Leverade Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Hoy, mga busing Raul Calio, amigo, dyan sa PYC Enterprises, nagbakal ka kitinapa? Kamutabing nag-antabay ngo niya, nagbabakal kamong tinapa dyan sa saod. Manggura ano po ang tinapa sa palibuta? Ba't ang tinapa, paborito ko iyan na pambangot sa gulay na kalunggay? Bura sa gulay na puso na tinutungan. Hello? Hello, sir. Good morning. Good morning, ma'am.
regarding ito kasi bago balikan ko sa PNR, Ay. ano po, Opo, sige po, ma'am. ano yan, siguro reminder din to, estudyante kung sino man pong tao, di mag-ship-ship pagkarami sa mga relay. Oo. Lalo na din sa mga driver na minsan makukusog si music, tapos naka-close pa sa indang mga car. Oho. Siguro maging aware din kita sa safety kapag arot ko kaiyan, makahirapan man. Iyo. Opo. Oo. So, kaya kasi bago sir, tama itong take tara mo na upon arriving or nagduduman na sa mabili, ibaba niyo na ang bintana para at least kaliwat kanan mag-iling. Iyo ba? Diba, baga makikita ka at sir na dati bagang to, parang naglalak, duman pa patawid sa may release. Unlike ba sa ibang country, may mga lock yan, automatic So, lock na hindi ka na pwede barrier. May barrier, Opo. baga concrete barrier, Opo, ang sir. ito bakal yan nga. Yes. O, kunyang butong na sana. Iyo nga, mas nga ni sir po, tumayo na. Iyo na. Magayon ka Come man. on, sir. Magayon ka man kurusingon man sa singit man. Maski palang butong dain na. Iyo man ang daan. Ano ka mong taktawor sa nang nakatsali ko? Malay mo itong tawang ito, di mo pa nahihili. Nang bandera sa layo to. Hindi, mailing ito. Kaya nga ni po. Kaya siguro reminder din for safety, sir. Ako nahihiling ko dyan sa mga relief. Ang mga pati naka-headset. Watay niyo sa mga estudyante, medyo older na. Naka-headset, kaya di hindi easy. May ikong papaabot na train. Ay, totoo. Baka usa ka raw. Oo po yun. So mga teenager, mga Gen Z ngon yan. Naglalakaw-lakaw, naka-headset. Kung baka naka-bluetooth baga. Di ko aram kung yan nasa talingan ninda sa cellphone, Bluetooth music, oo. Kung sinahan mo na para magilid, ilamang. Iyo, din na dadangog. Iyo nga ni po. Oo. Kaya siguro reminder din for safety. Thank you, sir, for reminding us. Iya. Pero ino talaga, sir, di ako na pag nakakatong 5 o'clock na busina. Kasi siya, nagmamata na ako kaya pag nagbusina na ang train, parang ina ang body clock ko. Iyo, totoo. Ako nga, nagimata ako paminsan. Maray ko ta na may train na atab-atab. Teka, sir, I mean, no joke. No joke talaga. Inyo po. So, Okay. siguro sa kaya lang din, sir, for safety reasons. Mm. So, mga may auto, maski nag-bike, araw kaya, hindi masyado mag-headset. Oo. Sa makaiirakon man ko sa ina ng kartapuruto. Yeah. Okay. Inyo po. So, Opo. thank you so much sir, for Oy. reminding. Oy. Shh. Po. Ingat. Ikaw man, sir, mag-ingat ka. Bye-bye. Bye-bye po. Dr. Glenn, apotado tabi Dr. Glenn si ba, kung manggoro sa bakal niya kantina pa. Dr. Glenn, isip. Apotado tabi amigo si ba, kung manggora no sa bakal niya tabi kang tinapa. I-chat mo daw tabi sa ko bossing so presyo. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang si Jimmy, gamos daw ng mga opisyalis kan BSP nagatinder ni Annual National Council meeting sa Manila. Naubos pala ako. Ano? Naubos. Kaya kong natada. Jim, good morning Jim, come in. Gariday ka na mapiging bitaran. Ay, kaman sa nang gartender maski sa lokal. Di ka man niya maiba. Okay, ano nangyari? At ito tinapasanan, mapigat tutukan mo. Gabos na bagang drive fish. Aralang ka na pararehas ng presyo. Di ka magpara. Pamali siya. Masabi ka. Yun na sanan. Saro-saro. Pero gari tinapasanan gusto mo. Bulinaw, abo mo. Body, abo mo. So, bulinaw, mga maniwango na. Bulinaw, parehas ang presyo. Ang body. Bata, the best ang body baga. Oh. Iyo. Totoo. Walang So, may ikaw na kiss-kiss sa baga, Jimmy? So, may kiss-kiss? Maski din kiss-kiss. Basta body. Gusto ko, may kiss-kiss na maray pag-imil-himilon. Ay, ako po, abo ka. Kundi, mahal na ngunyan ang mga dried fish talaga. Oo. Ano si Dr. Glenn, 360 to 400. Oo. Depende sa ba? size. Oo. Saka baga. May rugok pa.
Okay, sige, go. Sa mga dagdag niya itong bareta, BP, gabos na opisyalis kan Boy Scout of the Philippines, local man at o national, yaraon mo niyan duman sa Century Park, Manila. Yeah. Kumpuesto kan Council Chairman, Scout Executive, Council Scout Commissioner, mga DepEd Superintendent, Yes. yaraon duman gabos. An katuyuhan kan pag national na pagtiripon, iyo an annual National Council meeting, Yes. mapuon ngo niyan Pebrero 26 sundo sa Biyernes. Base sa agenda, as in base sa informasyon na nakalap niya to kay Executive Council Executive BSP Ligaspe, Tony Reyes, Oh. ma-presentar nin report na ang mga National BSP President, National BSP Treasurer, as in iba pa. Siring man ma-amendar kan bylaws, as in ma-formular nin mga bagong policy ang Boy Scout of the Philippines. Kutanan, original na plano ka ni digdi sa Ligaspi isa sa Gibo. Marayo ng detalye mo minahanap kay report. Adi, Nga kabes taman. ka? Natumbok mo ng gad. Digdi ini sa Ligaspi sa Gibo kutanan. Yes. Gulpiyon kutanan ini, ribo ini, Sobrang nationwide. More than 2,000 yan ng mga council members. Kung sa Ligaspi ko ta ginibo, hayahay sa mga hotel, tabo na restaurant taman. Rimati naman. Boy kutanan kay tabang kutanan ini digdi. Oo. Question ta minagi sa Christine tapos sa Pipito o Iyon, nag-decide sa nakadiri. National Chairman, Nangga. National President Nanggad. na sa State of Recovery pangayaan na Bicol Albay. Albay, Ligaspi. Di nag-decide na dumana sa Manila. Kaya iraon duman gabo sa Metro Manila. Kung lawas ko ito, dakol naman nakaugmahan kan mga hotels ta. Buhay naman ko ta kita. Oo, pero may paano ko kaya? na naman dyan nakaprintera ika. Siyempre ko ta. Ligaspi pati. Diba? Ngunyan, sa pag-uruli ka to, digdi, kan regional chairman in the Boy Scout Yan Digdi. naman. Oo. Taga digdi sa to. Oh, taga Ligaspi. Ang regional chairman ba kasi meriting dumaan. Amo. Ligaspi. Oh. Ngunyan, so kung Tapos ano na si council member Tony Reyes, yaon siya. yaon nga ni, Kaya ano man siguro si Tony, member sa Legazpi si RJ Alperez, Yes. Sir RJ. Yawan naman kan BSP Mayon Council. Pag-uruli kay to, tamang-tama, Marso na. Marso na. So, kung ano na formular ng mga bylaws and policies, aadaptaro na ini, digdi sa Regional Scout Jamboree. Yeah. First time ini na isa sa Gibo digdi, Sa Basag. ang venue sa Basag, Ligao City, from Yes, March 5 yes. to March 9. Yes. Oh. So, unexpected yan ng mga participar na mga scouters. Yaw ka nakaandig din naman. Yeah, sigurado yan. Pa March 5 to 9, mga 5 to 6,000 Iyo. scouts and scouter, boy scouts. Yes. Okay? So, yan, BP, sa to yung Balik kayo, informasyon. napunang ko si RJ, ano? Oh, yan. Sorry, pag-number sa ko ni RJ. Sige, may number ka saya. Iba sa number ko digdi, ah. Yun. Ipura mo daw sa Kuya Giraray, yo. Sige. Sige, yo. Tapunan ko si RJ. Ma-explore ta lamang ang karahayan kang Boy Scouts and Girl Scouting. Di ba? Baka sumabay na sa Girl Scout, sa Robert. Iyo yung, kaya ako naglaog yan sa pag-Boy Scout kaya ito, elementary high school ako. Na-inspire ako sa mga Girl Scouts. Kaya nga, ninaubusir barang ko. Pagwara babae, dahil ka, mababako ka man na kuhan. Dahil ka mababako. Bako komportable. Dahil ka man nagintindi kan meeting, pagkabuswa lalaki. Ay.
Baka nakamonitor si Mrs. Pamakaray ka dyan, ha? Baka makamonitor tabi sa City Office. Lato suntak. Luway. Upler sana. Nagatinder ba akong meeting? Sige, para obserbaran kay ka. Eh, sana niya ako dahil lamang intindi. Day kang nga ni bayan. Baka na Malaysian gayod, maringay sa di sabay na so girls sa Boy Scout nga ni na hindi ka man nagatinder baga. Iwan ka ng association kung naramdaman ko, kaya gusto ko sabay sugar. Pareho ka mo kan principal duman sa Villian. Tangyang silam Permiyaw niya. nito. Permito yaon. Tangyang silam na pangarap kaning mga telefon. Jimmy na salita di si Jimmy niya. Natusunta ka dyan, Steven. Permiyaw nito sa amigo ko. Permito presenta ko nito. Ako kaya, ang membership ko, co-opted member ako. Co-opted. Di ba? Ang karaklan dyan mga tugang, gusto mga taga-deped mo, aspig brutuhan. Ako tabi ko, ako appointed co-opted member. One time man ang garbi activity kami, nag-move ako naman sa Ororon. Pag-move ko, gusto kong isabay sa Girl Scout. Yung naman siya ni Jimmy. Nga ko, Mr. Chairman, I move that the Girl Scout of the Philippines will be, part of this activity. Nagbrutuan. Kumbinsido. Hello? Hello. Good morning, sir. Yup. Good morning. Sa'yo mo ako matulog ta. Maray sa'yo mo makaskasang aksyon. Ay, ganun makatakuto na naman ang nabigataran. Ganun na. Dito na daw kang istorya mo yan. Dito, boss. Makiano sa nabi ako, Sir Henta. Okay. Digdi pag given na permit traffic, digdi sa tuya going to Rawis, aling Ligaspi, Iyo. from Marimbay to Ligaspi. Pero makisuyo tabi daw ako, Sir Henta. Pinaabot ko naman din sa opisina kang public safety. Okay. Nalulula ako, takong nata, ining mga auto na nasa gilid na nakaparada sa kalabaang kampanyaran da bunot, naipo nindatig. Titirikitan man lamang o tiga darako obstruction po pagayan Sir Hen. Nakakabot nga ni Isinda sa mga interior barangay na ararayo sa traffic. Unikig na nga natang kukong nata. Secondly, Sir Hen, Pag-iulo tatabi ko, ano itong concern may mo? mga So- business establishment dikti na nakaparking ang mga serbisa, luwas kang sa indang establishmento. Nakakaulang sa tinampo. Oo, pag nag-apply po mga kita, Sir Henry, business permit, maagi ka sa zoning. Iyo. Bago Totoo. katawan ki zoning clearance, dadang ka ki plano na Totoo. ikuha ka ki loading and unloading area. Yes. Oo. Sa room pa po yan, Sir Hen. Baka Opo. lamang po, Sir Hen, maaputa po kayan sa mga, mga opisina na Napipiyot concern ang po kayan. tinampo. Napipiyot ang tinampo. Ay, grabe, Sir Hen. Everyday, or pirang taon, dahil ko na mabilang, makabalik-balik ko dito sa regional center site, every day of my life, pag malag ako sa trabaho, araw ka yan. Yun, oh. Oo, grabe. Pero sa mga public safety tao, sa mga pulisya raon man sa nakatiring daw. Okay. Hindi ko po ba ganin yan ma-apprehend? Opo. Okay. Thank you so much, Thank you, Sir Hen. Nico. Sabi, Salamat, God ha. bless. Salamat. Power. Alright. Ayun man ang ganun, no? Kaya, sinabi na, ang mga araw gatong mga apod, bata mo gumahon akong ngunya na aga, nata daw tagraben ugma akong ngunya na aga. Gari, ano nga, sungaran kan kwanta, alam ko na, tadawa na ng apodan ta. Before that, tapuson ko lang sa nasa isip ko. So mga taga-Bitano, mga taga-Bitano sa Our Lady's Village, kumusta dyan? Nagbisita na dyan sa tuyang mga taga-City Engineering. Takaso hapon, nag-apod sa kuya si Mayor Garbin. Sabi ni Mayor Garbin, send nga din nga tabi reso pick apod mo sa kuya kang Enot, dyan sa Bitano. Nganya ko, dyan tabi sa Our Lady's Village, 1st, 2nd, 3rd, and 4th Street, pirmi nga niya ko nabaha. Tanto ang kanal, sulat. Sige nga niya, nagmi-meeting nga kami ngunyan. Yan, di ba? O mga taga-Bitano, tabi. Yan, nagapon sa ko si Mayor bagong kasuhapon, nabang nagmi-meeting kami. Yung man, hapot niya ako, nasa meeting man da sa kaito, para ipaabot ang pag-urunan ang concern nito dyan sa Bitano. Kaya, gari may kaliwanagan kitang nailing. Hello? Hello, good morning. Morning, boss. Ibalik na tabi sa topic sa tinapa. Nagsarang na sanga na po. Nagsarang na sanga sa topic. Sige, go. Yung mga nagsasabi ni Sir Edwin, Oo. angat ang lahat,
Migo, Ah, pasip, badulang ko ang lubot mo kilo kung sarawayon ka. ta. Ah. Bulan pa sana. Bagong Ligaspi. 400 ang tinapa. At sa buong albay nga niya, latosunta ka na, bako masandigaan. Latosun. Agat ka lahat. Mapapagat ka talaga sa kapahalan. Ata, pumundo ka ba ya? Oh, sige. Babahay. Thank you, thank you. Mga sarawayon ka mo. Ano nga nang ngaran ni Rivero? Ano ngaran ni Rivero? So kwanta? Angel, ano ngaran ni Rivero? So peso chief? Ano nga nang ngaran ni Rivero? Dahil na talaga. Ate Sara, ano ngaran ni Rivero? Octavio. Thank you pa daya. Octavio. May lang hata. Saro-sarong ko ini. Octavio. O teto. Nilang ha. Masabi ka mo kanda, ito lamang yan action na na-concern na andyan. Ay, paabot na. Ako na ha. At saro-saron ta. Sunod ta digdi so tinapa. Buda sa Boy Scout. Ako, kaya mga tugang. Saro-saron ta. Bata dyan sa Piudoran, Matinapa Festival. Nagring tabi so number ni Kuano. Ni Sir Octavio Rivero. Yan. Kung niya masimbag, next day, ma-reply ni kung nata ko nag-upload. Ipaabot itong concern nindo, dyan tabi sa Rawis. Nagring tabi, Yan. Si Octavio Rivero. Siya po ang pamayo kan PSO Legazpi. Baka nagdadangog si Mayor Garbin. Tapa minsan may mga nagdadagog ini sa kuya pagkaaga kung nangyari sa auto niya o kung nasa biyahe ha. Yor. At ipaabot ko na muna kay Sir Octavio Rivero ini. Ako diday, naiwara talaga. O, sige tabi, maapod giraray ito tapos ipaabot ko sa concern diyan ha sa mga illegal parking diyan po sa Rawis. Digdi po sa Oro site Purok 3 permi man po pigbabaha. Paabot man tabi kay Mayor. Salamat. Yan, sabi ni Ma'am Juliet. Sige po. Ay, araw yan tabi ni Mayor, Ma'am. Prima, araw yan ni Mayor. Taka nagapod sa kuya, so tong taga, taga Oros, taga Bitano, naikuan ko tabi, na ipaabot may tabi yan, ha? Okay. Digdi tabi sa tabako, 400 ang kilo kan tinapa. Subulinaw na alang sa radit, 800 per kilo. Salbatana. 800 ang kilo kang tinapa. Ano nakita ka iniyo? Ay sorry, alang na bulinaw, sabi ni Pading Rene, Pading Rene na Paliza. Kung illegal parking sir nakakaulang sa tinampo, pwede mo sir apodan si amigong Andy Marbella. Okay. Sisa nag-question kay ni na pwedeng apudan si Andy. Ayun sa number ni Andy. Isabay-sabay mo na. Tapudan ta. Alright. Sandali lang ha. Ako talaga nahiwaga na kung nata mga tugang ta ang tinapa, buda ang bulinaw nan. 800 ang kilo? Ang bulinaw bagay na dilis na iyan. Mayor? Hello. Maray na aga tabi. Mayor Arandia. Si Henry po sa DCGB. Apo, Sir Henry, good morning. Good morning. Okay. Mayor, pasensya ka na under ako. Data ka na briefing ka na hepot ka. Pero aram kong, baka man po yung issue. Makikumapot lang ako sa imo regarding po sa may mga nagigibo pa tabing tinapa dyan sa Piudoran. Ay, iyo po, Sir Henry. Dakol po. Di ba igo ka mo sa Marsukit Tinapa Festival, Mayor? Iyo po. Okay. Arog ka ini. May ideya ka lamang po, Mayor, kung Didi kaya sa syudad, sa Legazpi, o ibang parte kang Albay, ang observation, nagmahal ang tinapa? May ideya ka lamang po kung ano ang rason kung kumusta ang production ta tinapa dyan sa Piudoran? Sa inisa mo Sir Henry, kung minsan gani, nagkakulang-kulang man talaga, pero pero man dakul ang deliver kay mga parate na pakunig sa pasiring dyan sa kung saan man. Andara nga din ni Jeep o bin ano man tricycle. Opo. Pero siyempre siguro kung minsan sa production garo kung medyo kulang, iyo garo yan nakakakuha. Pero dito sa muya, dahil man masyadong kuha ng presyo,
ang presyo di sa muya, kung sakaling dikit man ang tinapa, so normal ba lang na kwanta? Opo. Asa daw, Mayor, tadi di kaya sa Legazpi, 380 to 400 ang kilo kang tinapa? Jesus, grabe. Ang iba kaya dyan si Renry, haling Mercedes. Iyo, totoo. May nakaurong kaming opo. haling sa Kamalig. May nakaurong kaming sa Kamalig negosyante. Halidang Mercedes ang tinapaninda. Pero ang ali duman mas gadon. Ang harugan na ali digdi sa Piodora. Digdi sa Piodora nga tamtaman lang ang kwan. Ikaw naman talaga ang tunay. Okay. Mayor, napapod ako. Sabi, may time da po na kulang ki-supply ang tinapa, kulang kisira. Totoo, ano pong nangyari kung may ideya ka po dyan sa Piodora? Paano si Renry kung minsan baga, medyo kulang talaga ang dakop kung minsan. Oo. Lalo na medyo kung minsan pag dikit baga, medyo minamahal pa ng sira. So Opo. iba dahil nakatamakal talaga. Oo. Dahil hindi na ma-afford na magbakal kay medyo mahal-mahal na presyo. Oo. Iyo. Kaya iyo yan nangyayari talaga. I see. Ano pong sira ang pigigibong tinapa, Mayor? Digdi sa moya, itong lawlaw sa tamban na pigapon. Lawlaw. Okay. Latamban. Okay. Ang Opo. nga Mas gusto ninda ang tamban kasi pag oras na sa tinapa, malumoy. Pag Opo. kaya itong mga mamahalo na sira, itong depende kaya yan sira ito sa sira eh. Opo. Kayong Opo. kaya yan si Bubog na pigasabi, itong si Bubog, medyo mahal talaga ito. Oo. Oo. Opo. I see. Diyan po, mangguro ng kilo sa Mayor, ranges from pera hanggang pera, ang pinakalangkaw. Di depende kung minsan may 70 Oo, ang pinaka kuha sa pagduman kumabakal sa 70 pesos, mismong 70 ang kilo, Mayor? Opo, sanggatos hanggang 120. Depende pag nag 120 man 100, medyo kulang ang sira kaya yan. Iyo. Imagine na, Ay, opo. 120 ang pinakalangkaw. Di, medyo barato dyan kumpara digdi sa Legazpi. Ano? Nata po daw tang tinapa dyan sa Indo. Di nakakaabot sa mo. Natabod ang tinapa dyan. Taday po nakakaabot daw digdi. Tas sa may na-interview kami, haling Mercedes man ang gada sa tinapaninda. Ang mga paradaradig di kaya si Rere, pag-apo na, siguro nadara lang siya na pulang, giligaw, ginubatan, dyan lang sila talaga nakakaabot niya raw. Ang iba naman, kung kuwan, minadirekta sila digdi sa Pioduran, kung may buyer na dyan sa Legazpi, yun, makakaabot dyan sa ako yan. Iyo. Concern ba sa batang listener, tang tinapabaga, important, gani, parte na kan pagkaon kan kumon tao, di ba, Mayor? Opo, Ako nga, paborito ko yan. Oo. Opo. Dahil isa ko yan talaga, ang sarong, ang namahawa ko, may sinanlag ka lang, may 5 tinapakala, may kamatis, okay nang maray. Oo, iyo, correct. Okay. Tapos, ano ba kaya si Riri? Manila, kaya pikadara talaga. May pastora dyan sa Basco kung minsan. See. Okay. So, may paktura pa Manila. Sa Manila. Ano. Kaya kan may na-interview kami, haling ngayang ka Mercedes, natangin niya ako tarayon. Ito yun sa Piodoran ng Harani. Nalibong man ako. Okay. Anyway, Mayor, gusto ko lang tabi ikumparar sa presyo dyan sa Puon, budak presyo digdita. Nag-aangal sa ibang misis? Yung nani talaga, medyo mahal mag-aro kaya. Pero ibang sira garo, si Riri ba kasi bubog? Ayan, anday, kung mahiling kung anong klaseng sirang ginamit. Oo. Tapos tamban pala, ibang, ito so, pigigibo permi, ito medyo barato. Opo, yun medyo barato. O, di po ba yun pigigibong tinapaan turingan? O, ano ni? Yung man, Yuman. basta sobra sa supply, pinagkakuan niya. Talaga? Ang kwan po, yan. Gabos na sira na pwedeng tibuon kitinapa, nakikibo. Iyon. Ang sibubog pwede. Ang sibubog lalo nang pwede, di ba? Opo, lalo. Ang lapu-lapu pwede. Ay, handain na yan ang mga walang sira yan talaga. Okay. Sige, Mayor, kung sabihin tabi, dyan sa Indo, dahil man naglangkaw ang presyo. Naglangkaw man sa mga 120 ang kilo. Opo, dikit lang, medyo kwan lang. Oo. Kaya, yun nga. Okay. Sige, Mayor. Tamang-tama nga niya ako, Marso, may tinapa festival ka mo dyan. Nagangalas niyo, kung natatalangkaw ang presyo, siguro, so transportation haling Kamsur, Kamnorte, ano? Di ba? Ay, nako. Anyway, Mayor, salamat po Salamat tabi. Salamat. Thank you. Yan, okay na. Jadi yun. Yan tabi. Linga naman. Ang presyo naman, barato pala. Hello? Hello, Bibi Marinaga. Marinaga.
mahalo na mabaga pa ng sibubugo niya. Pinakababago niya, 260. Pero amigo, alat mo na ta. Oy, Dr. Glenn. Apo ta Dr. Glenn si Bakon, iyan na bakal natin na pa si Bubog. Kapag si Bubog man ang iba yung presyo pare, di ba? Kung so tamban talaga, puro barato ito. Di ba? Hello, amigo. No, Yeah, go ahead. Ang tamban pa no, bagao, masira mo sa na yan sa breakfast, pero kung ibubugtak mo ngayon sa mga gulayon, makuya magaan, nakulong mo ka ng tunog. Iyo. Ito man na nagagamit, actually. So, iba ang pipe kang pagluto ka. Tampiga, pigukunot ko ang migo sa kalunggay, ang tinapa. Oh, pero mabukka ka kan, susibubog. Iyo, mahali, ano? Okay. Oo, kaya ang problema tango niyan, iyan mga sibubog na, mahalo naman ang presyo. Iyo, ano? Minsan nga ni Bagao, o sabihin yan mo? ang isasabi mong bulinaw. 800 na ang bulinaw. Paano na mag-800 siya na sa Sardayuto na ultimong presko ka, no? 400 ang kilo. Kaya ay, naku, puro na sana mahal ang barakalo na di, ano na ini? Kaya Bagao ikaw, mahal na mahal mo. Actually. Okay. Okay, sige. Bye-bye. Tapos Sarawa. Bagao, bibi, saraw pakaan. Oh, Siguro, pigaluan ang kidisel kung mao gasolina. Oh, buwan amigo, sarap pa dyan, nakakadagdag. So, transport freight services. Yung mga Malang crudo, malang gasolina. gasolina. Kung yan sisinta, Di ba? Transportation. Lalong, di ba? Iyan ang impact kan. Pagalang ka ang crudo, may chain reaction yan sa gabos na commodities. Ang tapos example, sa end user. kang kikrudo. Oh. Latasonta ka dyan, ha? Okay, sige. Salamat. Di ba? Oh, yan tabi. Oh. Ang hapot, aron maginibukayan mo niyan. Kuni pala sa Piodoran, 120 man sa ang kilo. Barato duman. Mapapiodoran kita kaini. Hello? Hello, VP. Good morning. Good morning. Oh. Ang sabi-sabi sa mga abid sa daraga, sa mga tambay baga dyan, Oh. kaya doon na mahalon ang tinapa Ha? dahil sa traffic dyan sa ginubatan. Alat ko na, amigo. Yes. Ang natanong ko din kan traffic sa Ginobatan. Pag traffic baga tabi, di mas makonsumo sa crudo ba ko yun, ang transpo. Oo. Okay, pero anday na hiling kan iba na pag bago ka daw umabot sa ginubatan, pag nakarapas ka na sa traffic sa ginubatan, ang sarong kilo dating tinapa, nagiging 3/4 na sana, Nagkakapurotol? Na, no? nagmamara Nasay mo. sa kahaluyan kan traffic. Minaresiko. Nagresiko tabi, iyon na kulaon ang bagay niya. Okay, sige. Iyo tabi ang sabi kan mga tambay dyan. Okay. Sige tabi. Bye-bye. Alright, okay na. O, yan. Di, nasusugta kung anong... Siguro ang problema sa transportation, sa ibang klase kantina pa, yung ang susug. Pero ilingon nindo, sisay ang ma-regulate kang presyong ini kang tinapa sa anong opisina ini? Bibi, Po. orang supply inin tinapa sa Mercedes. Oh, naubos na nga, di palan. Primero, sa makauron sa duman, Oo. mauran, tapos madagat. Iyo ano? Oh. Tapos, maluya talagang sira. Ang pigtitinapa sa ninda, so frozen aling Manila. Ay, naku. Yan Kaya ang mga man pa di mahal. Adi. Oo. Anya ko niya di sa muya, mga tamban siya. Itong tamban, Oo. Haling Manila ang iba. haling ang daing mo niya nakakatinapa, daing supply. Nako. Frozen nali sa Manila, Mm. ang pigtitinapa kan mga kababayan ninda duman. Tama pare. Kaya mamahal talaga. Kaya, daing supply, kaya araw ngayon ka, hindi niya sa muya, ang dalaga ng barakalan, Oo. 240 to 250 Ayan. kilo. Okay. Pero kaya, daing mo niya na maray na klase, araw nga ka ng sitwasyong kampanang kuda, daing supply. Ay, nakong Kumpirmado itong report ng Jimmy na ang gagamit ng pangtinapa, frozen. Sa frozen, ano? Oo. Yan mo lang sabi, Bibi. Haba ko halin sa to digdi. Bako alin, Bibi. Ay, nako. May problema kita. Ano? Thank you pa rin, Mar. Thank you, ha. Thank you pa rin. Hali dyan sa newsroom. May problema kita.
Imagine kung dahil kitang nalakop ding tinapa, sira, nagibon kita tinapa, nagkuha pa kitang sira sa Manila, naka-frozen yan, para gibon kita na padigdi. Oh. Di mamahal talaga, hanggang sa 400 mananggat. Di ba? Anong pagigibong mo niyan? Kan iba na mga dapat magtrabaho kayan. Ano ang mga, dapat, ang solusyon dyan, pakusugon ang pag-ugbon kan mga sira. Oh, ang problema, dahil kita nakakaduman sa West Philippine Sea na grabe ang sira, pigbabantayan kan China. Oh. Dapat buruhian ang mga sira para mag-inda. Kung maray kaya. Aram ninda yan eh. Hello? Hello, amigo. Yes, yes. Ini information kami amigo man ako nagtitinda ka. Oh. Ang nangyari sa Legazpi kaya, kulang sa supply. Okay. So, ang giboninda, siguro baga pag grabe ang demand, pigtago. Okay. Pero di man sasabihin sa'yo mo na pigtago ninda, pero pigtago talaga, kulang talaga sa nagabot na supply. Tapos dumon baga sa source na pigukuhaan. Ang mas gusto kayo itong nagpapabarakal duman sa mga taga Manila na. Iyo ano? Dahil abo na ninda kang sa mga taga-digdi sa Legazpi. Ito yung tama kayo sabi kayo itong mayor na ito. Apo. Oo. Hanggang ginubatan. Iyo ano? So iba, okay, so ibang mga parabakal dito sa mga partinda dito sa Legazpi. Nagduman pa dyan sa lugar na yan, 3rd District. Iyo. Tadigdi ka naman na makakuha talaga. Yeah, yeah. Dahil kung makakuha ka man digdi, mahal. Yes, Mahal yes, na. yes. Kasi siyempre, mahal na bakal, bakal mo. Pero itong so talagang sa kung natin nagkulang sa tinapa. Sa demand kaya sa Manila, nag-hold. Oh, yeah, yeah. Okay, so mga paratinda, imbis pabakal pa ninda digdi, dumana, mahal pa pati. Iyo. Mahal ang pabakal nila, kaya araw ka nangyayari. Yeah, Pero, yeah. ano masasabi kayo itong amigo ko? Hindi, pag ganyan, mahalo yun. Yeah, temporary man lang, ano? Temporary, ade. Temporary man sana yan. Yeah, okay, okay. Panisya na dahil para kaong kang mga tinapa, Christius na damo na. Okay. Sige, Sige, salamat, salamat. Alright, bye-bye, bye-bye. Anhapot, kaiba si Henry, Ayun na pangyari, adi. lalaking hindi inuumaga. Pade, sisay nga ni Pade, may piyayo Pade ang Bifar Pade. Day ano, day designadong piyayo ang Bifar. Day ano, si Director Pio Quinto lang, ano, di ba? Wala kitang piyayo sa Bifar, ano? Sige, puntuhan ta ini, mga to, nasa lindong iyang kan, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Okay, puntuhan ta ini, taod mga tugang, balikan ta so dyan sa bita, ano, tabay question sa mga parantabay tao, sa bita, no? May pinurwad kay Pading Mar na mensahe, hali po sa bita, no? Di, ipurwad ko ini kay Mayor Garbin, na suggestion nindo, madali lang, madyan tabi, Chief Ramer, Ariel Pio Quinto. Deng piayo galing ako. Hindi ko masimbagitan ni Director Pio Quinto ngunyan. Balontang kaurunon si Director Pio Quinto, mga tugang kang Bifar. Ano? Baka lamang makauron tangon yan. Kung ano man ang sayandang monitoring tungkol mga tugang sa sira. Napigigibong tinapa. Director, Sir Ariel. Hi, good morning. Maray na aga. Busy ka tabi, Ardi? Medyo po, pero ano po ang kunyan? Oho, arog ka ini. Nakika. O di kaya, nagprograma ako ngunyan. Opo. Oo. Nailawan ngunyan, nabuksan tabi, Director. So tinapa, digdi sa Legazpi, nahalang ka ang presyo. Sa Legazpi. Upo, nasa 360 to 400. Ngunyan, oh, ang tinapadaadig di pala, haling Mercedes, kaurong ko man si Mayor Campiodoran, ang tinapa sa enda, barato, mga 120 lang ang kilo. Pero ang tinapa pala sa enda, di ba, pigmapaktura, pasiring sa Manila. Iyo. So, concerned naman sa Mercedes, mahal tabi, tampig tinapadaan ninda tabi RD, so, sira, na haling Manila, na naka-frozen. Tan concern, gari kulang kitang sira digi sa Bicol na pag napigigibong tinapa. Iyo po. Oo. Kuya po yan. Ito kayang tinapa Opo. na halik sa Manila. Opo. Sa Binindang. Ay, Ardi, onder ka po, onder ka po, onder ta ka. Iyo pala. Okay, sige po, go ahead. Pero ako makarinig nasa Jinsan kaya po niyan. Yeah, sure. Pero, Oo, halipot lang po. Opo. Oo. Ito pong hali sa Mercedes. Actually, itong frozen, kay Riva po ito duman sa mga higa-alaw baga kay itong katawaning authority sa importation dahil
kulang itong production kay itong time na nagkaigwa kita ning season. Ano po? Yes. Igwa baga po kaya nadawagin doon na Iyo po. balita nga na may certain volume tonnage na tiga-alaw. So iyo po yan, itong mga importer tumas sa Manila Opo. na nakakatausin daning mura na sira. Pero dahil man yan pwedeng ibenta sa market na naka-frozen. Kaya allowed lang yan duman sa processing plant. Kaya sa mga para-smoke sardine ay para tinapa. Okay. So, tapos ang klase kaya itong sira na ito, ako man itong nakukuha sa tuya at dinalawlaw. Iba man na nagpa-process ng lawlaw itong sa bulan yan, sa enda, ang mas gusto nila itong imported. Ayun. Ipupunta na lang po dyan, ang pag-shoot kang price na halangkaw ay depende sa lugar na pigdadarahan ninda. Opo. Ang sigurado ko, itong sa Cam Norte, di man matugot na araw kayo ng presyo. Correct. Siyempre. Opo. Kaya yan po, papamonitor ni duman sa So, dahil sa monitoring nyo, bako man araw kayo ng presyo. Yeah. Kaya pigilin ko isa yun daw yan na lugar, sa na market outlet, na araw kayo ng presyo. Saka ano sa quality? Yung mananggan. Sabi nga ni... Baka po kaya, igwa kaya ning tinapa na araw kayo itong mga pagpuproduce mo niya na for export. Ang sarong kilo po kayo ito is 300 pero ibang quality ang production ninda. Ibang klase ang ang pagka-prepare. So, sige po, ipa-check po yan. Sabi mananggad ni Mayor, depende nga sa klase ang kansira, ang presyo, kantina pa. Totoo po yan. Gusto mo tabi, RD, nag-export kita na pa? Ngunyan po, ang kung hali sa Bicol, dahil makitang dakula may baka palang kitang direct na yan ay nakadirekta. Tamayo man po kitang direct na export hali sa Bicol. Correct. So most likely, si mga magagandang quality na yaon dyan na kinukuha kayo itong exporter sa Manila, baka pick-pa-process ito na i-export man. Pero makitang record. Correct. Okay. Last na lang tabi, RD, tarong may kwanta. Kung sa export po ng sardines, ikaw na po kitang pag-export. Kailan dahil kung yan kung hali ito dyan sa Bicol, makitang direct na big-export hali sa tuya. Last na lang po, RD, tarong kubisi ka. Sa Bicol po, dahil kita kidirektang garidakil na source na pwedeng gibuhon kita na pa? Ano po? Sa Bicol po, dahil kitang direct na source na pwedeng gibuhon kita na pa? Bicol region. Igwa po kita ning ginigibong tinapa itong lawlaw. Kaya lang, garo mas priority ka ito, mas gusto ka itong iba, preferred ka itong ibang processor na itong mga saradit na galunggong. So yun na yan, so pigi-import kasi mas maganda ang quality kang napoproduce tinda. Ginikayang lawlaw, mas maganda na pigpoproduce siya duman sa source, ta maganda ang quality, ta presko pa. Pero kung dadarahon po sa Mercedes, medyo naluluya si quality ka itong sardines, ta perishable bagay na mga. Iyo tabi. Mas gusto talaga nila itong ini-import. Kaya yung ani din yan, ang saros pigpupun yan, naghahagad po yan sa muya ang data for importation kung pera ba talaga ang kaipuhan niya. Diyan po pigsusupig po kung pera dapat ang i-import na isda kung sakaling nagkukulang. Yes, okay. RD, salamaton po salamaton na maray tabi. Salamaton. Na-timingan ko ako. Okay lang. Pabalik na po ako dyan. Okay, ingat po, sa biyahe. Ingat. Salamat po. Ingat. Alright, thank you. Mga tugang Director Ariel Pioquinto, kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Standby Jomar, babalikan ta ka. Magalipas lang kay ni alas 8:45 dinaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, maski sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Ang Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake. Syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Buhos agad, inom agad. Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Hoy, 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 hoy! May bagong swabing energy drink! New Cobra Rice! Ang sarap! Grabe! Refreshing blue cola and lemon blast flavors na less sugar. Chill ka lang dumiskarte. With L-theanine at less caffeine. Kung tumingin so suabe. With vitamin A, New Cobra Rice! Swabing energy! With proper diet and exercise. Joshua Garcia to. Bili na sa suking tindahan. New Cobra Rice. Less sugar at less caffeine kaysa Cobra Original Flavor. May L-theanine at vitamin A pa. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad. Mag Uno Plus, mag Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo. Ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad. Mag Uno Plus, mag Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Gloria, ang kailangan ng bayan sa segundo distrito tungo sa pagbabago. Merong kalinga ni Gloria, kalinga ng masa. Si Kaloy Andres Gloria, mahal ka ng masa. Tunay na albayano sa segundo distrito. Ang tunay na pagbabago, Kaloy Andres Gloria. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Congratulations! Bagal naman yan. Sa Playtime, up to 2% big time cashback. May 3,875 pesos plus free scatter bonuses for new players na fast withdrawal in 10 minutes pa. Playtime for all your gaming needs. Available na sa major e-wallets at playtime.ph. Promo duration is until December 31, 2025. Promo permit number 2024-2508, 2024-0755, 2024-2507, www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Gaming for 21 years old and above only. Keep it fun. Game responsibly. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo din gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Angat ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga ni padi so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre Padi. 131, ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man nga ni ang paborito ko padi. 131, ako Bicol Party List. Pindutan na Padi. Makanta na ako. 131, ako Bicol Party List. 131. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex!
Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang arang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa Kongreso sa Albay Padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Tuhod, siko, baywang, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonyl methane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Aprobado na yan sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo, programa kantesda, asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar,
Robvax Castilla, Robvax Piuderan, and Robvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Robvax. Segundo Distrito Kasuya Ang board member na to Kasuya Maasahan ta Glenn Kasuya Makatawo, makajos Yan si Glenn Kasuya Glenn Kasuya Ang board member ta Digdi sa tuti Glenn Kasuya na Board member Glenn Kasuya Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Pangyari sa mga baka. Jomar, sorry tabi. Jomar, ha, pasensya na. Jomar, dahil kaya. Jomar, pasensya na ha. Duwang ka na. Paginot na lang ka ng report ni Jomar. Tabi, Sara. Jomar? Jomar? Hello, Jomar? Jomar? Para, nata alas 9. Alas 9 dos na? Jomar? Jomar? Alas 9 dos na Jomar sa ako nga na lang kay Pio ka na lang. Oy halat ko na pala nagapod sa ko si Octavio na Rivero, so head camp PS o Legazpi. So nagapod sa tuya na taga diyan sa Rawis. So nagreklamo tungkol sa mga nang balaw-bagaw na nang balat-bagat na parking kay mga auto diyan. Nagapod na tabi si PSO Chief Octavio Rivero, ha? Yaon pala sinda duman sa mga oras nagka-clamp. May mobile ko tano, ganito ko ta picture mo na may post tano. Yaon sindang unyan duman sa Rawes, Legazpi, nagka-clamp tabi kan mga auto diyan sa may Mariners area. Nagapod sa kuya tabi, busing. Yaon na duman sa PSO, nagapod na sa ko si Octavio na Rivero, PSO Chief. Piga trabaho tabi ni Daso Sendong reklamo. Yo, okay. Wala so dyan pa sa kwan sa may Audidis Village na pinrovide kay Padingmar. I-forward ko na lang tabi ni kay Mayor. Alat ngo na hain na ito si Padingmar. Sabi niya, our Audidis Village request for declogging of drainage system paki-include naman po sa 5th Street. Taglabay baybay sa laog kan drainage dahil lang masyado taas tubig sa kalye tadakula ang drainage sa mga harong mi. Tahalang kawang tinampo sa flooring mi pigbaha man po. Salamat. Nabanggit lang po kaya ni Henry na 1st to 4th Street lang. Sana gabuso na sagkod 5th ang bulos kan tubig hali sa creek sa may Lapiatsa digdi sa 5th Street anog pa. Yes, salamat po ha. O sige, thank you. So nag-forward ka ni kay Padingmar, tabi. I-forward ko na lang tabi ni kay Mayor Garbin, na concern po nindo, dyan tabi sa 5th Street ha. I-forward ko na lang tabi kay Mayor Alfredo Garbin para po makaabot sa iya. Yan tabi, so apod kaya sa kuya, kan sa tuyang paraan tabay, dyan po sa Bitano. Kaya ito naman so sinabi ko. Pero harani naman sa ng 5th. Unport, baga kataning kang 5th bago. Harani naman sa napula. Kaya baka hilingo na po. But i-forward ko na tabi ni kay Mayor Garbi. Salamat po. Dahil pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. Goodbye. Mabuhay. Anhapot. Ano nga ning